Hi guys! Welcome back to ABR YouTube channel, ang babaeng Pilipina, nang may kayo. Okay kayo. Hi guys! So for today's video guys, gagawa tayo ng sunset eyeshadow makeup tutorial. And let's get started. I-try natin kung magagawa ba natin yan. Oo, parang buhay lang. Kahit mahirap gagawin ng lahat. Charot. Hugot lang ba? So, for, of course, our, charot. Wait lang. Gusto ko lang itong kasi basa itong buhok ko. Yan. Okay na. So, I will use my rose water. Gagawin natin yung hindi pa natin nagagawa. Yes! Hindi pa natin nagagawa kasi kakasimula pa lang natin, di ba? So, ngayon, i-try natin. And now, I'm going to use my new Fairness sa Avon. Oo. Papalitan ko lang network ng headband ko. Parang gusto ko to eh. Oops. Makikita ang natin, landingan. At ngayon, gagamit ako ng aking concealer na essence. Ay! Sa ating eyebrow, gagamitin ko itong eyebrow kit ko na Ashas. At kukuha lang ako ng itry ko itong dark brown para sa aking kilay. Kuha lang ako ng concealer para sa malampas-lampas natin. I-clear out natin yan. Lalagyan ko lang ng concealer ang aking eyelid. Ayan. At ngayon, mag-start na tayo sa ating eyeshadow. So, ngayon, kukuha lang po ako ng purple. Or purple blue. Ano bang kulay dito? Konti lang. Lalagay ko lang siya sa gilid. Kumuha din po ako na ito. Pag may mix ko lang yan, kung ano bang kulay. Diba? Ano yun? Sunset nga. Kagalit. Sunset nga. Kamagalit, be. And ngayon, kuha tayo ng yellow. Dito. Kailangan kong ito dito. I-emphasize. Sure, emphasize. Sure, i-emphasize. Kasi ito ang ating bida ngayon. Orange. Red orange. Pag-mix ko lang yan sila. Kung ko tatapusin yan. Nasaan na yung gunting ko? Mag-DIY tayo, be.
Kasi wala tayong pambili. Wala tayong pads na pambili. Ano tawag doon? Talagay natin ito sa gilid. Try natin. Ay! Scotch tape Take note. Scotch tape. Nakita ko to eh. Oh, ano ka ngayon? Ayoko, dito ka lang. Yan. Kita ko kasi ito. Yan. So, proceed tayo. Dito tayo sa ating orange. Ang ganda ng combination niya, oh. Ganda ba? Or ako lang naggagandahan? At ngayon, kukuha lang ako ng concealer. Lalagyan ko yung gitna. Gagamitin ko ito. Tingnan natin kung di ba siya ma-form na bilog. Hindi naman buong bilog talaga. Half lang. Para-para lang yan, be. Lalagyan ko lang siya ng puti dito. So, lalagyan lang natin siya ng orange. Again. Dito sa taas niya. At ang yellow. Gagamit lang ako ng liquid na eyeliner. Bibilugan ko lang siya dito. And now I'm going to put yellow again and the orange, and I will just blend it properly to emphasize the color of our sunset. Oh, it's working. Dito, lalagyan ko lang siya ng orange. At saka, same color na lang din dito. Yan. Kukunan ko lang siya dito, ha. Gusto ko yung ano. Ayan, perfect. I like this. Ayan. Okay na ako sa ganito. And next, lalagay lang ako ng mascara from Golden Rose. And next, mag-contour lang po tayo. Hindi pwedeng wala tayong contour. Charot. Pwede naman kung gusto nyo. Ayaw. Ano ba yan?
Kung gusto nyo, pwede namang hindi mag-contour. Now guys, gagamit lang ako ng aking 3-in-1 na blusher at gagamitin ko itong orange. Yan, lalagyan ko lang itong ilong ko ng konti. Dito. May orange naman. Para tayong sinampal. Diba? So, lipstick natin guys, gagamitin ko tong Ashes in the shades of number 21 at itong Capricious in the shades of number 14. Ipag-mix ko lang po itong dalawa. Ako bagay sa mga ganitong kulay. Yung diba? Pag-mix ko lang ito silang dalawa. And next guys, gagamit lang tayo ng Fix Yours na highlighter at gagamitin ko dito ang puti. Pero ipag-mix ko lang yung mga yan. So, okay na tayo dyan. Dito na tayo sa ating pilik mata at gagamitin ko itong Rose Bella na false lashes. And imamagic ko lang siya. Okay? Tadang! So, okay na tayo dyan. Dito na tayo sa ating buhok. Basa pa yung buhok ko.
guys, ito na po yung finished look ng ating sunset eyeshadow makeup tutorial at kayo na po ang mag-judge. And for those who watching, thank you so much, daghang salamat. And if you like it, please like and subscribe at isama niyo rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat! Bye! Keep safe!